Hello! Kamusta na po kayo? Hi sa mga kababayan natin dyan sa France at sa Malta. Ngayon ang gagawin natin ay braised vegetables. Isang vegan dish or tinatawag nating vegetarian dish. And ito yung kailangan nating mga ingredients. Kailangan nating gumamit ng snow peas, bamboo shoots, young corn, minced garlic, ground black pepper, white mushrooms or any mushrooms na gusto ninyong gamitin, carrots, onions, soy sauce, at oyster sauce. Ito yung first step na kailangan natin gawin dito sa ating braised vegetables. Yung ating snow pea kanina, kailangan nating i-blanch. Ang ibig sabihin ng blanch, yung gulay, ilalagay natin sa kumukulong tubig, kagaya nito. So magpapakulo tayo ng tubig. Kapag kumulo, ilalagay natin yung gulay. Hahayaan lang natin siyang magstay sa tubig for a few seconds. And after a few seconds, tatanggalin na natin sa tubig at ilalagay natin sa isang malamig na bowl na may ice. Pag sinabi kasi natin iba-blanch natin, gusto nating i-maintain yung kulay ng vegetable. At saka yung texture niya, gusto nating i-maintain yung pagka-crisp. So gaya ng ginawa natin dito, ito yung vegetable nating blanch. Pwede na to. Sandali lang since mainit na yung tubig kanina. And lalagay natin dito sa lalagyan na maraming ice. Kunin natin agad. Yan. Then after this, isi-set aside muna natin ito. And then lulutuin muna natin yung ibang vegetables. After ma-set aside ng snow peas, magigisa naman tayo. So magpapainit tayo ng cooking oil dito sa pan or sa pot. Then once na mainit na yung oil, lalagyan na natin ng minced garlic. Yan. Kapag golden brown na yung color ng minced garlic, pwede na natin isunod ngayon yung ating onions. So yung pagkakahiwa ng onion, hindi siya minced. Medyo pakaba siya. So mapapansin ninyo kapag nagisa na natin itong onion, maghihiwalay-hiwalay ito. And then mangyayari dito, magiging kumbaga mahaba yung kanyang shape. Habang niluluto na yung onion, hindi pa yan masyadong malambot, ilalagay ko na ngayon yung ground black pepper. Again, sa umpisa ako naglalagay ng ground black pepper. So kung gusto niyo yung sa huling part maglagay, nasa sa inyo yun. Okay, hahaluin ko lang ng kaunti. And then, hintayin ko lang na lumambot ang onions para mahalo na natin yung ibang ingredients. Now, pwede na natin ihalo yung soy sauce. So, pour lang natin dyan dahan-dahan. Isusunod natin kaagad yung ating oyster sauce. Sumutin lang natin. And then, i-mix lang natin yung ating niluluto. Daan-daan lang yung pag-mix para hindi naman masira kagad yung sibuyas. Ayan. So once na nakita natin na okay na siya, na-distribute na yung mga ingredients, pwede na natin isa-isahin yung mga gulay ngayon na ilagay. Since dun sa mga ingredients ko dito, ang carrots ang pinakamatagal maluto, again, as a rule siya yung aking uunahin. Lumalabas dito na parang stir-fry lang din tong braised vegetable natin. Kung napapaisip kayo kung bakit ako biglang naging vegan, hindi naman po talaga ako vegan. Gusto ko lang magkaroon ng contribution dun sa mga vegan natin na visitors. Saka syempre, marami na din akong nakakain na, alam mo yun, yung niluluto ko sa araw-araw, medyo nagigain tayo ng weight. So, I think it's time para magbawas-bawas naman ng konting timbang. And yun nga, isa dun sa magandang kainan is gulay. Kanina lalagay ko na yung young corn.
or baby corn. Mix natin ng konti. Then, susunod na natin yung bamboo shoots. So, yung bamboo shoots, nakahiwa lang ng ganito. Ayan. Isisimmer lang natin to ng about 3 minutes. After 3 minutes, ilalagay na natin yung mushrooms. Now, pwede na natin ihalo yung mushrooms. Pagdating dito sa mushroom, ang ginagamit ko white mushroom. Kung gagamit kayo ng shiitake mushroom, make sure na ibabad nyo muna siya bago lutuin. Or yung Chinese mushrooms, ganun din. Pero kung mga button mushrooms lang, lalo na yung mga nakadilata, pwede nyo na siyang idiretso. So, ito na yung mushroom. Ayan. Now, pwede nating lagyan ng counting salt ito. So, we'll let this simmer for about 5 minutes to 7 minutes and then lalagyan natin ng salt. Now, hahaluin na natin ito. Lalagyan na natin siya ng salt. And then, hindi ko nasama kanina dun sa recipe since optional lang ito. If you would like to put some brown sugar instead of using MSG, mas maganda. So, lalagyan ko siya ng konting-konting brown sugar. Then, i-mix ko lang to. I'll let it cook for a minute more. And of course, wag natin kakalimutan yung blanched snow peas natin kanina. So, ito na yung snow peas. Ilalagay lang natin. And then, i-off na natin yun yung heat. So, tatanggalin na natin yung heat. Ihalo na lang natin yung snow peas dito with the rest of the vegetables. Ayan. So, as you can see, ang ganda-ganda ng mixture ng kanyang kulay. Okay. So, ngayon, pwede na natin itong i-serve. So, nakita nyo kanina, no? Napakadaling gawin itong ating braised vegetable recipe. Again guys, inimbitahan ko ulit kayo na pumunta o bumisita sa panlasangpinoy.com. So now, ito na yung ating braised vegetables.